Matang, sarap ka. Agaw sa motor ko. So, what's up mga kapogi? For today's video ay may pupuntahan tayong tourist attraction dito sa Pangasinan sa bayan ng Aguilar. Tinatawag nilang Mapita or also known as Daan Katutubo. So, time check muna tayo mga kapogi. It's already 4:03 in the morning. So, nag-ready na ako mga kapogi at pinandar ko na din ang aking motor at para uminit na din. Kaya tara, samahan nyo ako mga kapogi. Let's go! So yun nga mga kapogi, pagkalipas ng ilang minuto ay nandito na din ako sa bayan ng Aguilar, Pangasinan. At dito ko din pala dadaanan ang aking mga kasama sa barangay Pugumbwa. At pagkarating ko nga dito mga kapogi ay lumabas na din sila kaagad ay nakaredy na din pala sila. Ako pala dito si paring Manny at si paring Robert. So pagkalipas nga ng mga ilang minuto mga kapogi ay aalis na din kami dahil ang goal namin ay maabutan ang pagsikat ng araw. At sa mga nagbabalak palang pumunta dito sa Mapita, ito lang yan sa Sitio Mapita, Lawag, Aguilar, Pangasinan. At from the highway, bago ka makapunta sa tuktok ng Mapita ay bebiyahe ka muna na up to 15 to 30 minutes na may trail na pataas at pababa at paliko-likong daan. Likod dito, likod doon, likod dito, likod doon. Yun nga mga kapogi, malalaman mong malapit ka na sa tuktok ng Mapita pag madadaanan mo na itong matubatong daan. At sa hindi nga inaasahang pangyayari mga kapogi ay muntik nang natumba ang aming kasamang si Robert. Kaya dali-dali akong tinulungan siya at para itulak ang kanyang motor. Matang, sarap ka. Agaw sa motor ko. At pagkalipas nga ng ilang minuto mga kapogi ay sa wakas napunta na din namin ang tuktok nitong Mapita. At pagka-park nga namin mga kapogi ay dali-dali kong isinetap ang aking gagamitin para kuhanan ang pagsikat ng araw. Nakarbon. Ribo na. Gawa. Panakapuro ko mo. Yo, what's up mga kapogi? Yo, what's up? So yun nga mga kapogi, andito na tayo sa Mapita. Kaya tara, tignan natin kung gaano kaganda ang view dito. I just want to give you a song with the Carpenters. Come on. Oh yeah. Here we go. Baka susumayaw, you can dance. Such a feeling's coming over me. Oh yeah, come on. There is wonder in most everything I see. There you go. Not a cloud in the sky, but the sun in my eyes. And I won't be surprised if it's a dream. Everything I want the world to be Oh, no mommies, come on. is now coming through, especially for me. Oh yeah. And the reason is clear, it's because you are here. You're the nearest thing to heaven that I see. On the top of the world again, down on creation, and the only explanation I can find is the love that I found ever since you've been around. Your love's put me at the top of the world. Come on. Napaka-energetic ng mga mami natin dito. Come on. Something in the wind has warmed my day, and it
Yun nga mga kapogi, hanggang dito na lang ang aking video. This is your number one kapogi, Rain Cutie TV po. Maraming salamat! There is only